Kahit man nga po mga idol, hindi maganda ang simula ng Dallas Mavericks sa Game 6 na ipanalo para naman nila ang laro 117 to 116 sa panguna nina Luka Doncic na merong triple-double, 29 points, 10 rebounds, 10 assists kasama si Nakari Irving at Derek Jones Jr. na parehong merong 22 points at higit sa lahat si PJ Washington na bagamat nagkaroon ng malamyang shooting na ipasok nga nito ang kanyang crucial free throws sa huling segundo ng fourth quarter na siyang nagpapanalo sa Dallas Mavericks. At dahil na rin sa kanya, de derecho na sila sa Western Conference Finals kung saan kakalabanin ang mananalo sa gaganaping Game 7 ng Minnesota Timberwolves at Denver Nuggets. Kaya dahil nga sa nagawang ito ng Dallas, trending sila sa social media kung saan marami nga pong mga fans ang bumati sa kanila. Maging si Lebron James miss mismo ang kanyang dating kakampi na si Kyrie Irving sa pagpasok muli nito sa West of Finals sa ang pagkakaroon niya ng 14-0 undefeated record sa mga close out games. Humanga rin naman ito sa naging bounce back game ni Kyrie Irving matapos hindi maging magandang performance nito sa nakalipas na laro laban sa OKC si Thunder. Samantala, alam naman nga po ninyo napakahalaga para sa Minnesota Timberwolves at Denver Nuggets ang Game 7 na dahil kung sino man ang makagagawa nito siyang aabante sa West Finals kung saan ni ng Dallas Mavericks. At kahit man hawak dito ng Denver Nuggets ang home court advantage, wala pa rin silang kasiguraduhan kung mananalo o hindi since kagagaling pa lang naman nila sa isang sobrang nakakadismayang talo sa Game 6 matapos silang tambakan. Isa pa, bago pa magsimula ang Game 7, inanunsyo na ng Nuggets na nakalista muli bilang questionable si Jamal Murray dahil sa iniinda nitong injury sa kanyang siko at sa kanyang binte. Ngunit ayon nga sa ilang mga fans at analysts, Taktika lang naman nga daw ito ni Coach Mike Malone na ginawa nila noon laban sa Lakers upang maging relax at overconfidence ang kanilang kalaban. Naging epektibo rin naman ito sa kanilang huling serye at naniniwala sila na gagana ulit nga daw ito sa Game 7 kontra sa Timberwolves. Sa kabilang banda, sa kabila nga po mga idol ng pagkakaroon ng New York Knicks ng home court advantage, Dihado pa rin sila since marami nga po sa kanilang mga malalaro ang may injury sa katawan kagaya na lamang ni na Josh Hart, OG Anunobi, Mitchell Robinson, Boyan Bogdanovic at si Julius Randle. Kaya wala pa rin naman kasiguraduhan ang Knicks kung may papanalo nila ang huling game. Pero kahit ganoon, naniniwala naman ang halos lahat ng kanila mga fans kaya nilang maipanalo ang Game 7 lalo pat ayon nga sa huling inilabas na update, inaasahan na maglalaro pa rin ang dalawa sa kanilang key player na mayroong injury na sina OG Anunobi at si Josh Hart bilang nakalista na question Yes mga idol, sisikapin ng dalawang ito na maglaro upang matulungan ang Knicks na manalo at umabante sa Eastern Conference Finals para kalabani ng Boston Celtics. So that's it mga idol ang ating bagong video na ating pinag-usapan ngayon dito. Once again, this is your J-Zone TV. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, pindutin ang notification bell sa akin channel para lagi kayo maging updated sa mga nangyayari sa NBA. I-follow nyo na ang ating Facebook page, j -Zone TV.